siya mag-travel. Kahit bus o plano. Para magkasya siya sa loob. Kung maliit lang yung ring ng rod, maliit lang rin natin na PVC pa kung gagamitin. Tamang-tama lang sa sukat. Hangit rin yung ano, masyadong malaki. So meron tayo dalawang set na PVC plug o cover. PVC cover set na dalawa. Yan. Nilagay. Tsaka solvent. Siyempre yung pipe. Tapos nagagawa kami tayo ng heat gun o okay na din ang hub, no? Oo, hap ka na. Hitan. Ito yung turo ng veterano kung paano pag paano guhitan yung PVC pa rin tabingi pag gagarik. Yun. Waya mo ginom. Sige na. Kira na. Putulin natin dito. Sukat na to hanggang dun. Yung rod natin. Yung case ng ano, rod for travel. Para hindi siya mabasag. Banat. Problema natin ngayon, wala tayong hot spring. Lead lang meron tayo, magtsagaan nyo natin ito. Much better kung may hot spring. Kaya pa, tubig. Tahan. Lambot mo naman lagi rin. Kuha. Perfect pa sa alas 12. Okay tayo. Tapos ang problema natin ngayon, hindi magkasya kasi walang hub. So gagawa natin ito ng improvise hub muna. Busal-salan natin ito. Busal-salan gamit yung gas. Wala kasi tayong ano, heat gun o kaya torch. Gawin natin itong ano, picture. Yan lang muna guys kasi wala tayong heat gun. Yung masarap. Oh, sige, okay na yan. Okay na yan. Bray, pagka namaras ka ng basahan nga basa, Bray, kaya ron yung sup-sup. Ikot-ikot yan. Ikot. Yan. Sige, yan. Ikot mo. Basahan nga kuhan. Okay. Okay. Ano eh? Okay. Kasi yan ako. Hindi, basa na, basa niya. Nasa mo ito daw. Hindi na sa lababo, Bray. Nasa lababo, Bray. Okay na yan. Okay, natabingit na. Huwag mo kuhan, madugay. Tanawa doon ang plaster doon. Plaster. Ilang yan?
malaki. Loob. Din, ito yun. Pag natin. Okay lang. Pasok na natin. Okay na yun. Tara. Ano? Na. Project na lang. Ano lang. Patuyuin lang natin. Kunti. Natin ito. Ito natin. Hindi. Ito natin patuyuin. Sipin. Una, pa namin. Inside, pero hindi na pasok. Bukas. Then, pasok na natin yung umrad. Pwede na siyang travel kahit bus o plano. Yun. Safe na safe yung ram natin. Hindi na siya magbabalik. Tiyak na. Tiyak na hindi na siya magbabalik. Ito hagis-hagis ito ng mga ano. Yun na. So, ganito lang yung magawa. Nakatulong. May natutunan tayo yung araw. Shout out. Kay Ivan. Kita tayo dyan. Ito. Kay Alfred. Shout out. Shout out Glenn Ramos. Kaya na muna mag-bike. Kaya ton. Mga mangtas cycling club. Kaya na muna. Tsaka na ako pag okay na sitwasyon. Balik tayo dito. Bike tayo. Doon muna ako mag-bike sa probinsya. Thank you. God bless all.